Hi there, I'm Lukman of Codeworking Channel and you're watching a video series about Java programming. In the previous video, pinag-usapan natin how to sort your array items using the bubble sort. In this video, pag-usapan natin another aspect of array programming which is ang searching. Hi there, welcome back to our video series about Java programming. In this video, pag-usapan natin kung paano ba maghanap ng item from the array of items. Okay, so simulan natin ang programming. So, close muna natin ito. Ayan. So, mag-create tayo ng bagong Java class. Okay, Ctrl-Shift-P, then Java, new Java class. So, let's say, sabihin natin, searching item. Ayan, searching item. Yan, so i-review natin ulit yung lessons natin in the previous videos. So, create tayo dito ng class, tapos gawa ko dito ng main, entry point. So, yan. Tapos, mag-import na ako ng mga kailangan kong mga libraries. So, import Java util, tapos scanner. Yan. Tapos, import ko din yung array list. Okay, array list. Okay, mag-instantiate na ako here ng array ko. Let's say static, just like sa previous video. Static array list of integer. Pangalanan ko scores, new array list of integer. Yan. Tapos, let's say, gawa ko dito ng bagong method. Let's say, read, static din. Lahat na lang sila. Static, read, void, read, input. Gagawin ko dyan is ipopulate ko yung array scores ko coming from file. Okay? So, what I want to do is dito is babasahin ko. So, tawagin ko yung read input. Yan. So, here, instantiate ko yung scanner ko. Scanner, which is in, let's say in equals to new scanner. Yan. So, here, instead na coming from user input, may manggagaling siya sa file. So that masubukan naman natin kung paano ba kung manggagaling sa file. So, kung galing sa file, mag-new file ka dito. So, nag-new file ka dito but it doesn't mean na gagawa ka ng bagong file. It means nagre-read ka ng file. Okay, so mag-assume tayo na merong file na pangalan niya is, let's say, in.txt. Yan. Yan, assuming merong file na existing na in that text. Pero double quote dapat. Double quote. O yan. Okay. So, may warning siya because ito siya sabi niya is nagtuthrow to ng exception. So, you have to yan, hindi na balance. Okay. So, you have to fix this error. Sabi niya, file cannot resolve of type. Yan. So, quick fix import Java IO. Yan. Nag-import ako dun sa file IO. Tapos, add through exception kasi ito, nagtuturo kasi ito kapag hindi niya nakita yung file. So, lagyan natin ng through exception. Yan. So, it's the same here. Pero kung ayaw mo maglagay dyan, pwede ka maglagay dito ng try catch. So, let's say, balik ko yan. So, maglagay tayo dito ng try catch. Yan. So, anong gagawin natin kapag nag-error siya? Let's say, sabihin natin system.out print line. Yan. Ano yung message? Kunin natin yung message. So, i-output natin sa screen.
Yan. So, here, pwede natin mag-read from the input file. So, how to do that? So, we say, while loop in has next integer. Yan. Just like what we did before. But, yung sa last is nagre-read tayo from user input. But this time, mag-read tayo from file. So, mag-declare tayo dito ng int score. So, mag-read tayo int next integer. Yan. Tapos, i-add natin siya dun sa scores. Scores, add score. Yan. You can see, pareho lang. Yan. So, after using it, you have to close it in that close. So, na-read mo na yung laman niya. So, after reading it, populate na siya. So, next is, gawa tayo another, which is mag-print. Kung after populating it, mag-print siya. So, static void print. So, paano ba mag-print ng list of items? So, let's say, mag-loop tayo for I. Let's say ganyan. For I equals 0. Depende sa size ng scores natin. Scores.size. Yan. Tapos, system.out.print. Okay, pwede natin gamitin si print. Yan. So, tawagin natin yung scores at get. Yan. Yung ano yung index niya, which is si I. Yan. So, lagyan natin yung space. Para meron silang separator. Ayan. Pagkatapos, mag-system.out. Kahit new line lang. Print line. Ayan. New line. Okay. So, pwede na tayo mag-print here. So, mag-read tayo. Tapos, print. Ayan. Let's say maggawa ko dito ng bagong file, Control N. So, save ko siya. Let's say, pangalan niya is in.text. Yan. In that text, let's say, lagyan natin ng laman. 1, 2, 3. Let's say, in any order. Let's say, lagyan natin ng iba-ibang numbers. So, medyo marami. Numbers lang. 2, yan, 100, favorite number 21, and so on. Yan, let's say ganyan, pwede na yan. So, pwede mo yan i-pass dito as input, tapos pwede niyan ma-output, okay? So, as of now, parang tayo ng file handling. So, ano yung takbo niya? Ayun, as you can see, na-output natin yung anong laman ng input text. Okay? But hindi siya naka-order. Naka-order siya sa dito pero you can apply yung sa sorting. Okay, one of the things na pwede natin gawin is i-reuse natin yung program na ginawa natin in the previous video. So, pwede natin i-open si sorting array tapos copy-paste natin ito si bubble sort. So, one of the good things kapag nag-program ka in an organized way is pwede ka mag-reuse ng program. So, yun. So, since na-copy-paste ko si Jan, I can reuse it. So, okay. Tawagin natin bubble sort. So, pwede ko siya patakbuhin ulit. Yan. Check natin yung output. There we can see, naka-order na siya in descending order. Okay? So, next na gagawin is implement na natin yung sorting natin. So, let's get an input from user. So, let's ask the user muna. Okay, system.out.print line. Sabihin natin, please enter item to search on. Yan. Okay, tapos mag-declare tayo here ng integer int item. So, ito yung search natin.
So, which is, kukunin natin yan sa user input. So, saan yung user input? So, dapat mag-declare tayo dito ng scanner. So, scanner, let's say, pangalan ng user input equals to new scanner. So, coming from system.in, which is the input stream. So, pwede natin basahin yan. User input dot next integer. Yan. Okay, so pwede na natin i-search yung item. So, gawa tayo dito ng, so mag-assume tayo, meron tayong search function. So, if, sabihin natin, if search item, kung mag-return siya ng true, ibig sabihin, nakita niya, so pass lang natin yung item. Kung mag-return siya ng true, sabihin natin, item exists. So, system, copy ko lang ito para mabilis. Okay. So, message is item exists. Tapos, copy ko ulit. Else, item does not exist. So, kulang na lang is-implement natin yung function na search item. So, gawa tayo dito ng function here, static, which returns boolean, which means true or false. So, pangalan is search item. Ang parameter niya or argument is integer na item yung sinesearch natin. Yan. So, subukan natin implement to search the item. Iterate lang natin yung each item from the very first until the end of the item. So, yung normal na looping, yung for I, from 0 to scores at size. Yan. Tapos, i-check natin yung each item. If scores that get, tapos, ano index is ang I. Kung pareho sila dun sa item na hinahanap natin, mag-return tayo ng true. So, kung natapos na yung program, hindi pa rin siya nag-return, hindi pa rin ito nag-satisfy itong condition na to, ibig sabihin hindi niya nakita. So, mag-return tayo ng false. Yan. Subukan natin yung program. Uy, may warning siya. We have to close the user input here. User input dot close. So, patakbuhin natin. So, enter item to search on. Say, yan, mag-enter tayo, let's say, 0. Meron bang 0? Yes, item exists, 0. Subukan natin, 4. Meron bang 4? So, 5 tayo ulit. Yan. Okay, subukan natin, 4. Okay, so, item does not exist kasi walang 4. So, para hindi tayo paulit-ulit mag F5, lagyan natin ng looping here. So, pwede ako maglagay here ng do while. So, ang do while is, ang condition niya is after, okay? So, yan. So, dito tayo maglagay ng condition while. While user input has next int. Yan. Ilan ba yan ang semicolon? Yan. Okay. So, patakbo natin. Okay. Subukan natin patakbuhin. Yan. So, subukan natin mag-enter ng 4, 100, 0. Yan. So, it works fine. Okay. So, end natin. Okay, so now, let's analyze ng program natin. So, as of now, it's returning boolean. So, para malagyan ng meaning, palitan natin siya ng integer para i-return niya yung index instead sa true or false lang. So, palitan natin ng integer. Tapos here, mag-return siya ng index. Ano yung which is index. Here, kapag hindi niya nakita, mag-return tayo ng invalid na index. An invalid index, let's say negative 1. Negative 1 is an invalid index. So here, palitan natin ito ng condition. So, isave muna natin siya sa local variable int index.
Yan, save natin siya dyan. Tapos if ang index is greater than or equal to 0, which is a valid index, sabihin natin item exists at index, i-plus lang natin index niya. Yan. Okay, ganyan. So, kung hindi siya existing, item does not exist. So, patakbuhin natin yan ulit. Ayun. So, subukan natin 4, item does not exist. 0, item exists at index 9. Yun. So, Ctrl Z. Yun. Okay, so that is how searching is implemented in Java. So, but one of the things na gusto natin improve here is yung searching natin kasi is very linear. Tapos, to take note na nakasort na siya. So, what are the things na pwede natin magamit? One thing na pwede natin gawin para ma-improve yung searching algorithm natin is gamitan natin ng binary search para hindi na natin isa-isahin. So, try natin implement ang binary search. So, how to implement binary search? Simple lang. So, gawa tayo ng bagong search item para we can compare. So, gawa tayo dito ng static int, let's say, binary search item. Search, parameter niya pareho lang din. Item. Yan. Yan. So, magre-return siya kung ano yung index nung hinahanap natin. So, kung makahanap siya, i-return niya yung index. Kung hindi siya makahanap, mag-return siya ng -1. So, pag mag-search tayo using binary search, kailangan alam natin yung beginning at saka ending. So, ang default na beginning at saka ending is yung 0 tapos yung size -1. So, kailangan natin siya sabihan. So, here, gamitan natin siya ng algorithm sinatawag na recursion. Okay, so, kung gusto mong mag-recursion, so, gawa tayo dito ng overload. So, in Java, you can overload a function. Example ito, dinuble natin yung function. Pero, gusto natin, yung isa is meron siyang parameter. So, int, yung start, tapos meron ding ending. So, meron siya dito, int, end. Okay? So, start index, this is start index. This to the end index. Yan. So, tawagin natin yung overload natin dito sa isa. So, meron tayong dalang binary search. Tawagin natin dito sa isa. Okay? So, sabihin natin, return binary search item, tapos yung parameter. So, second parameter is sabihin natin 0. Tapos yung sa third parameter is yung sa size ng kuha natin. No? Scores.size -1 because that's the last index. Yan. Tapos, pwede na tayo mag-search here. Yan. So, always you have to assume na ang start index is less than sa index. Okay? So, ang first thing na gagawin natin is kukunin natin yung gitna ng start index between dun sa start index and in index. Kaya kukunin natin yung gitna sa kanila. Okay, so paano natin gagawin yun? So, i-minus natin sila. So, ano yung center? So, mag-declare tayo dito ng int center. Center is yung end index. Alam natin, mas malaki siya. I-minus natin yan with start index. Okay? Minus natin siya. So, i-divide natin siya by 2. Okay? So, we have to enclose this in parentheses. Yan. Okay. But if ang start index and is equal sila, no, kung example 0 or yan, no, kung equal sila, hindi pwede. Sabihin, hindi mo na siya nakita. So, if ang end index
is equal to start index, parang walang laman. Wala siyang laman. So mag-return tayo ng -1. Yan. Or sabihin natin if ang start index is kung mas malaki yung start index. So that's nonsense. Okay, so hindi pwede. So siguro pwede equal sila, pero hindi pwede na. So yan, so kung equal sila, pag minus niyan, this is 0 over 2 is 0 din. So yung center niya. But yung center index talaga is i-plus mo siya dun sa start index, yung median. Okay, so start index, i-plus mo siya doon. So para makuha mo yung gitna na index. Okay, so ngayon, yung pangalan natin to, center index. Yan. So ngayon, i-check natin if yung sa center index is nag-match ba siya doon sa item natin. If scores get item at center index, kung equal siya sa item na sinesearch, return natin si center index. Yan. Else, if so yan, check na naman natin. So para hindi tayo tawag dun sa method na get is i-declare natin dito int center value. So gamitin natin dito yung center value. Center value. Yan. Center value if greater than siya sa item. So, di ba, kung ang center value is greater than siya sa item, di ba, descending siya. So, ibig sabihin, maghahanap tayo sa right side. Maghanap tayo sa right side. So, mag-search tayo. So, mag-return tayo here. Return. So, tawagin natin yung sarili niya. Binary search item. Tapos, may parameter siya. So, yung gitna niya, which is yung center index, yan yung gitna. Then, i-pass natin yung end index. So, next time around, babalik siya with a different start index na ang ginamit na start index is yung gitna. Okay? So, here, else tayo here, else, kung hindi siya greater than, siyempre less than siya. No? So, kung less than, kung ang center value is less than, the other way around. So, yung dito is the start index. Start index dito is the center index. So, yun yung gagawin natin. Yan. So, there's a time na subukan natin tawagin yung binary search here. So instead na search item, yun yung tatawagin natin. Yan. Okay. So play. Search item, let's sabihin ko, search ko si 0. So nakita niya item at index 9. So -4. Yun. So, nagkaroon siya ng issue, no? Nagkaroon siya ng problem. Ito yung problem sa recursion. So, that's one of the things of using recursion. You have to take note na merong maximum call na pwede mo tawagin. So, kapag dumating ka dun sa maximum call, mag-error na siya. Okay, so kapag nag-search tayo na hindi existing, anong mangyari? So, maglagay tayo dito ng breakpoint. F5 tayo. Search tayo ng 4, which is not existing. So, yun. So, first thing na gagawin niya, so,
dun sa item. So, pag search niya, kunin natin yung gitna. Yun, ang gitna niya is value, center index is 5. Yan, kasi meron tayong 11 items. So, check niya. So, ang center value this time here, ang start index is 5, tapos 6 na. So, very close na sila, no? Very close na yung start at saka yung sa index. Yan. So, pag-divide natin, ang center index is 5 pa rin kasi nga so, lagyan natin ng condition here. If center index is equal to start index. Yan. Kung start index siya, di na nakita. So, return tayo, negative 1. Yan. Else if. So, subukan natin patakbuhin this time. Hopefully, hindi na siya mag-error. Click natin yung breakpoint. Yan, mag-enter tayo ng 0. Item exist. Negative 4. Item, sabi niya, negative 4. Item does not exist. Mali yung program. Maglagay tayo dito ng condition. Isang condition. If ang start index is equal to, so we also have to check kung yung sa kabila. Ito, yung sa int index, which is actually plus 1 lang, no? Kung and center index plus 1, or equivalent lang yan sa int index and index. Kung equal ba siya doon sa item. Yan. So, kung equal siya doon, ay return natin ang int index. Okay? So, this time kung hindi pa rin siya nag-match doon, hindi siya nag-match dito sa center index, hindi siya nag-match sa int index, mag-return na tayo ng negative 1. Okay, yan. So, subukan natin ulit. So, search tayo, negative 4. Yan, nakita niya. So, 0. Yung sa pinaka-first, 71. Yan, 100. Does not exist. Okay, very good. So, in this video, na-apply natin ang recursion. Na-apply din natin ang overloading. So, paano ba yung overloading? Is the same function, tapos magkaiba lang sila ng parameter. So, parang nagkaroon ng default value when you call it here. So, pag tinatawag mo siya dito, sa main function walang parameter. Tapos, within it, dun sa tinawag natin overload niya with the starting 0, tapos yung size negative 1, tapos dito na natin implement yung algorithm ng binary search. So that's it, how to implement yung binary search with Java programming. So if you have questions or clarifications, please let me know in the comment section below, and do not forget to subscribe for more videos in the future.